Bismillahirrahmanirrahim wa bihinasta'in wa alayhinatawakkal wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma baad Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Magandang araw po sa inyong lahat at ngayong araw po ang ating pag-usapan sa mga oras na ito ay ang ibang mga kamalian na kung saan ito ay nagagawa ng iilan sa atin na narapat na ito ay baguhin natin mula sa ating sarili. At ang pinakauna rito ay huwag tayong maghintay ng ibang tao para baguhin ang ating sarili. Huwag tayong maghintay na ng ibang tao para payuhan tayo na tayo ay magbago, na tayo ay uh, maging uh, mabuting tao. Bagkus, anumang mga bagay na gusto nating baguhin sa ating sarili ay magsimula tayo. Ano mang mga bagay na gusto nating gawin na kabutihan ay gawin natin. Kailan tayo magsisimula? Kailangan pa bang hintayin natin na uh, makarinig tayo ng payo mula sa ating magulang, mula sa ibang tao, mula sa ating kaibigan? Kung nakikita natin na meron tayong tinatawag na mga kamalian na dapat baguhin, baguhin natin may pangarap tayo sa buhay na gusto natin, ay sikapin natin na makuhang bagay na ito. Huwag na tayong maghintay ng ibang tao na mag-encourage pa sa atin. Magtiwala tayo sa ating sarili, at syempre gawin natin na makakatulong sa atin, at syempre ay magtiwala tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, ay huwag tayong uh, maging feeling victim. Alam mo yung feeling victim na ito. Karamihan sa atin kapag nakarinig ng uh, isang paalala ay iniisip niya na hindi ito para sa kanya. Iniisip niya na siya pa lagi ay mabuti. Subhanallah. Halimbawa, nakarinig siya ng khutbah. At yung khutbah na ito ay uh, ang paksa dito ay patungkol sa pagiging Uh, mabuting tao. Yung feeling victim palagi ay iniisip niya na siya ay mabuting tao. Iniisip niya palagi na hindi siya yung uh, tinatamaan sa kutba kahit dapat na uh, tanungin din niya kanyang sarili. May mga tao na kapag nakarinig ng isang payo, halimbawa, payo sa pagbabayad ng utang, uh, kahalaga ng pagbabayad sa utang Uh, payo sa tinatawag na pagpapakumbaba payo sa uh, tinatawag na pagigimabuti sa kamag-anak sabi niya iniisip niya subhanallah tama talaga itong lecture ni ustad si ano uh, si ano agad ang iniisip niya pero yung sarili niya ay kinakalimutan niya kaya kasi nasabi natin na palaging uh, nagpapa-feeling uh, victim Ha? Mabuti naman ako kaya lang itong mga kakaibigan -ka ko, itong mga kamag-anak ko, itong mga... So, bakit yung sarili mo hindi hindi natin nararamdaman? Hindi natin, ano? Una, kapag nakarinig tayo ng anumang lectures, anumang mga aral, anumang khutba, ay implement natin, isabuhay natin sa ating sarili. Si ako ba siguro tinatamaan dito? Ano ba yung pakikitungo ko sa mga tao? Sa aking magulang, sa aking kaibigan, sa aking asawa? So wag nating uh, agad isipin na ah si fulan si fulan. So mali 'yon. Yun ay pag uh, uh, iisip na feeling victim na na hindi mabuti naman ako, hindi ako to. Ibang tao si ganito si fulan si fulan pero nakakalimutan natin ang ating sarili. So mali po 'yon. Dapat ay unahin natin ang ating sarili. Kabilang doon ay yung masyado nating dinadamdam ang sinasabi ng ibang tao. lalo lalo na yung mga haters sa ating pamumuhay, hindi pwede na wala tayong ang um, mga heater sa buhay. Ang propeta sa lalaho, alayos propeta siya. May mga tao na ayaw sa kanya. Bakit? Dahil ayaw nila yung turo niya na pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Dahil tinatamaan sila sa mga aral niya na pagsamba sa mga uh, tinatawag na mga nilika. So dahil nga sa sila sumasamba sa mga nilika, ayaw nila ang turo ni propeta. Ayaw nila kay propeta. So normal lang yun. Ang Allah subhanahu wa ta'ala nga na nag-iisang tagapaglika, may mga nilikha na sinabi nila na siya ay nagkaanak, na siya ay ganito. Subhanallah, Panginoon yun. Paano pa kaya tayo? Kaya kung may mga haters tayo, Subhanallah, minsan patunay yan na tagumpay ang tao. Hindi ibig sabihin na may mga tao na naga uh, naga ano sayo, nagsasabi sa'yo na hindi maganda, ay, ibig sabihin, ikaw ay fil filior. Hindi. May mga, minsan, dahilan ito, minsan may mga tao na galit sa'yo dahil sa iyong successful na pamumuhay. May mga tao na galit sa'yo dahil sa mabuting kaugalian mo. Dahil sa mabuting katangian mo, may mga tao na ganyan. Kaya huwag mong iisipin, dadamdamin, yung mga sinasabi ng ibang tao, ang mahalaga, alam mo sa sarili mo na alam mo na ikaw ay tama. Ginagawa mo kung ano ang tama. Kaya sa akin, minsan pag nakita ko na uh, may mga nagko-comment sa page na ang comment niya, kayo mga Muslim ay ganito. Automatic yung mga ganun na mga terorista, mga ganun. Hindi ko na pinapaabot sa maraming, uh, maraming mga uh, argument. Dinidelete ko o kaya ay, binaflak ko. Gusto ko masaya mag, maging masaya pamumuhay ko. Anong pakialam ko sa mga tao na sila ay sinasayang nila yung oras nila sa mga ganoon. Napakasimpleng pamumuhay, 'wag mong sayangin doon yung oras mo. Ang mahalaga tama ang uh, ginagawa mo, 'wag mong isipin ang sinasabi ng ibang tao. 'Wag mong damdamin. Minsan pagdating mo sa bahay, iniisip mo pa, nadadamay pa yung asawa mo, nadadamay pa yung uh, mga anak mo, mga kaibigan mo dahil nasira ang araw mo doon. So dito, Huwag nating damdamin yun. Likas na sa tao na mayroon talaga ng mga tao na ayaw sa atin. Pero ang mahalaga, sinasabi natin na uh, tama ang uh, ginagawa ng isang tao, hayaan ang ibang tao. Ang uh, kabilang din doon ay yung pagkukulang natin sa karapatan ng ibang tao. Siyempre una-una dito yung karapatan ni Allah, uh, yung pagkukulang natin sa Kanya pagkukulang natin sa nag-iisang tagapaglika, sa pagsamba, sa mga ipinagutos niya, uh, ano ba yun? Siyempre, kailangan natin tanongin ang sarili natin. Uh, kabilang dito, yung karapatan ng ibang tao. At syempre, yung karapatan ng magulang. Natatawagan ba natin ang ating magulang kung tayo na sa malayo? Nakakatulong ba tayo sa ating magulang, sa kanilang pangangailangan, sa ating asawa? Hindi lang kasi yung karapatan natin palagi ang hinihingi natin. Alam lang natin yung karapatan natin, pero yung karapatan ng ibang tao, nakakalimutan natin. Lalo na halimbawa sa babae. Karapatan niya, karapatan ko na ganito, karapatan ko na ganito. Pero, subhanallah, pagdating ng asawa niya, busy sa cellphone. Wala siyang pakialam sa, sa asawa niya, pero karapatan daw niya ganito, ganito. So ano yung karapatan ng, ng, ng tao, ng ibang tao sa atin? Ganon din sila laki. Karapatan ko na uh, sa asawa ko na babae na ganito pero hindi siya gumagastos ng sapat. hindi siya uh, maganda makitungo. So hindi lang yung karapatan natin. Hindi palagi yung karapatan natin ang, ang nasa isip natin. Kailangan din natin yung karapatan ng ibang tao. Karapatan ng ng kaibigan mo. Karapatan ng uh, ng mga kamag-anak mo. Subhanallah. Ah, kailangan natin maibigay yung karapatan ng ibang tao. Yung karapatan nila isipin natin, huwag yung karapatan natin agad. Hindi agad yung karapatan natin palagi. Subhanallah. Okay? Huwag tayong focus palagi sa, ano, pag magiging makasarili tayo na yung karapatan ng iba, nakakalimutan natin. Kabilang doon, ay yung uh, palagi nating iniisip at patulo tayong nalulungkot sa mga nakalipas. Ang mga nakalipas na bagay. Ang mga nakalipas na bagay ay ito ay aalahanin lang natin kapag ka ito ay para sa uh, para makapulo tayo ng aral sa mga bagay na yun. Sa mga pagkakamali natin ay pumulo tayo ng aral dito para sa kinabukasan, para sa mga kasalukuyan na ginagawa natin. Pero yung araw-araw na lang iniisip mo, bakit kaya sana ganito na lang, ganun na lang, wala pong maitutulong yun dahil ang nakalipas ay nakalipas na hindi natin maibabalik, maibabalik yun. Tapos na yun, nangyari na yun. Qadar Allah. Ito ay tinadhana ni Allah. Alhamdulillah. Kaya ang mahalaga dito ay nakapulo tayo ng aral at kung may mali tayo, binago natin. Kung may nagawa tayong pagkakasala, ay nagbalik-loob tayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabilang din doon ay yung sobrang pag-aalala natin sa uh, future. Subhanallah hindi ka makatulog, ano kaya ang gagawin ko bukas? Uh, sa ano kaya mga sampung taon ngayon, ano magiging buhay namin? Ano yung uh, napakarami mong iniisip doon sa mga darating na isang taon, dalawang taon, sampung taon? Hindi po, maganda, uh, hindi po masama na magplano ang tao. Wala pong problema doon. Pero yung pag-aalala ng tao, subhanallah, sobra hindi mag, hindi na maganda yung pamumuhay niya bakit dahil nandun na lang palagi inisip niya, ano kaya magiging buhay namin, mga anak ko, anong kakainin namin, anong ganito, anong ganoon, subhanallah. So halos pumuti na yung buhok natin, uh, yung isipan natin ay hindi, hindi nagiging masaya yung pamumuhay natin. Bakit? Ay, yung sobrang pag-aalala natin. Gawin natin kung ano ang makakatulong sa atin. Siyempre yan ay turo sa Islam at magtiwala tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi naman yung nagpahinga ka lang sa bahay, ah, uh, may diwan ka doon, ha? Nagpapahinga ka lang doon sa bahay, sabi mo, magtiwala tayo kay Allah. Hindi ganoon. Hindi yan ang turo sa Islam. Gawin natin ang makakatulong sa atin sa ating pamumuhay. Ha? Mag-aral tayo, maghanap buhay tayo, ah uh, humingi tayo ng payo sa mga may mga uh, experience sa buhay, uh, sa mga business. Siyempre, humingi tayo ng, ng payo sa mga may kaalaman sa business. Gawin natin ang makakatulong sa atin. Tapos, siyempre, magtiwala tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. At huwag na natin isipin yung mga darating. Isipin mo mo, pati sa apo mo, isipin mo. Subhanallah. Kung nakasulat na yan na anong mangyari sa kanya, nandun na yan. Ang mahalaga ginawa mo yung makakatulong sa iyo. Huwag mo nang is sobrang alalahanin yung mga uh, darating pa. Okay. Kabilang din doon, ay yung huwag natin kayanin yung hindi natin kaya. May mga tao, na kinakaya nila kahit hindi nila kaya. Uh, may mga tao na hindi nila kayang sabihin na hindi namin kaya. Hmm? May mga tao na uh, pati pati siya pagbibigay ng ifta. Huh? Kailangan na, uh, uh, may mga tao na hindi niya kayang sabihin na hindi ko alam yan. Ka alam ko yan. Huh? Puro alam ko yan. So dapat ay, Uh, sabihin natin yung tinatawag na hindi ko alam at wag natin pahirapan ng ating sarili sa hindi natin kaya. Wag nating uh, kayanin ang hindi natin kaya. Yung mga bagay na kaya natin. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Walang mga bagay na na uh, ipinahintulot ni uh, ni Allah na hindi natin kaya. Ang Allah hindi nagobliga sa atin na hindi natin kaya. Paano pa kaya sa ating sarili? Kakayanin mo yung isang bagay na hindi mo kaya halimbawa dahil sa pagmamahal mo sa pamilya mo, ikaw na, na nasa Middle East, ay magpapadala ka ng lahat ng sahod mo at ibabudget mo yung tinatawag na dalawang daan sa isang buwan. Which is hindi sapat. Bakit mo kakayanin, hindi mo kaya? Oo, mahal mo sila, pero syempre, kailangan mo pangalagaan ang sarili mo. Kailangan mo maging uh, mag na maayos, pero hindi yung tinatawag na halos kakain ka na ng mga tirang-tin, mga tira, tira, -tira manghihingi ka, maga, uh, di ba? So dapat ay yung tinatawag na uh, kaya lang natin, yung kaya natin. Okay? Kabilang din doon ay umiwas tayo sa mga kaibigan na alam natin na hindi makakatulong sa atin. Hindi ibig sabihin na uh, ito ay kasi maari si ng tao, bakit mo iiwasan si ganun hindi, hindi ganoon. Sabi nga nila, ikaw ay dumistansya. Ang pagkakapatiran sa Islam, kapatid mo yan, syempre. Kapatid muslim yan, kapatid mo sa pananapalataya. Pero hindi ibig sabihin noon, ay uh, makikipagkaibigan ka na sa kanya ng dire derecho, yung pakikipag-usap mo sa kanya, yung may pupuntaan ka, kailangan. Syempre, kailangan natin pumili na mabuting kaibigan. Kailangan natin pumili ng mga kaibigan na makakatulong sa atin sa ating pamumuhay sa mundo at sa, sa kabilang buhay. May mga tao na sa uh, the more na makikipag-close ka sa kanila, yung closeness nyo ay mas lalong magiging uh, masisira yung inyong pagkakaibigan. May mga ganoon na mga tao. May mga tao na kailangan mong umiwas para mapangalagaan mo ang iyong relihiyon, ang iyong iman, may mga tao na kailangan mong iwasan. Hindi ibig sabihin na putulin ang koneksyon sa kanila, kundi iiwasan mo sila para hindi ka makagawa ng kasalanan. Si mga marites. Kailangan mong iwasan. Bakit? Dahil sa tuwing kausap mo siya, wala siyang topic kundi kapitbahay niyo. Kundi si fulan, si fulana, si ganon, si ganon. Wala siyang ano. May mga tao na kailangan mong iwasan. Bakit? Dahil siya lang ang magaling. Ah, magaling ang luto ko, eh, siya hindi. Magaling ako magano, magaling ako magaling. Kailangan mong iwasan 'yo, bakit? Wala ka mapapala doon. Puro lang yabang. Hmm? May mga tao na dapat mong iwasan para sa ano? May mga tao na ang naririnig mo lang sa kanila, ah, wag ka ng ano, wag ka nang, ano, nang mag-aral, wala ka mapapala Wag ka ng, uh, ah, di ba? May mga tao na kailangan mo iwasan. Hindi mo siya iwasan, puputuli mo ko. Kasi kaibigan mo 'yun eh. Kapati mo siya Islam 'yun, pero iiwasan mo siya para sa ikakabuti. Minsan, sa ikakabuti na yung pagkakaibigan. Kailangan mo siyang iwasan. Kailangan mo siyang iwasan. Pero, syempre, kapatid mo yun. Ah, pag nakita kayo, assalamualaikum, maalikum salam. Pag may kailangan siya, tulungan mo siya. Pero iiwasan mo siya dahil sa ikakabuti na yung pagkakaibigan. Ikakabuti niya at ikakabuti mo. Okay? Uh, at bi bilang uh, panghuli, ay yung uh, sa sarili natin, minsan may mga tao, na uh, sobrang kuripot sa kanyang sarili. Ibig sabihin, kapag ka sa ibang tao, gumagastos, mashallah. Gumagastos siya sa ibang tao. Ha? Sa kaibigan niya, may bisita siya, may mga ano siya, gumagastos. Pero sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya, sa kanyang anak, oh subhanallah, napakakuripot. Napakakuripot. kuripot yan ang isa sa sinabi ni Propeta sallallahu Law wasallam na mayroong isang isang babae na sahabiya na humingi sa kanya ng payo at sinabi niya, "Wag mong pa, wag mong papayagan o papakasalan ang lalaki na ito dahil siya ay bakil." Ha? Siya ay bakil. Anong bakil? Napakakuripot. Ha? Subhanallah. Kapatid, napakaiksi ang buhay natin dito sa mundo. Habang may kayamanan pa tayo, ay Enjoy your life sa halag na pamamaraan. Maging masaya sa pamumuhay. Yung mga gusto mong kainin, gusto mong puntahan, para sa sarili mo, para sa pamilya mo, para sa kamag-anak mo. Siyempre, hindi big sabihin na puputulin mo yung connection sa mga kaibigan mo, kamag-anak mo, hindi. Pero i-balance mo, ang sarili mo, siyempre. Diba? May mga mayayaman, sobrang yaman, pero nakasuot ng damit na halos punit-punit na. Ngunit talaga, naka tsinelas na halos, yung tsinelas niya ay hindi na siya komportable doon. Napakan niya, nakapak siya ng konting, napakaliit na bato, nasasaktan siya. Bakit ganoon? Bakit ganoon? Siyempre, ah, iiwan din natin ng pamumuhay dito sa mundo. Anong halaga ng pinag-ipunan natin dito kung hindi mo na naramdaman yung pinag-ipunan mo sa sarili mo. Hindi naramdaman ng asawa mo yung inipon nyo na pera. Hindi naramdaman ng mga anak mo yung naipon nyo na pera. Dahil sa sobrang kakuriputan. Ha? Biruin mo, yung iba mayaman. Pero anong kinakain? Subhanallah, halos masukan na ang mga anak niya sa pancit at itlog. May, may kaya naman sa buhay. Pwede naman kumain ng masarap na pagkain. Kailan natin kailan tayo bibili ng masarap na pagkain? Yung ano uh, anuin ka lang? Susubuan ka dahil hindi mo na malasahan yung kakaini mo? Subhanallah. Karapat na ng ating sarili. Hindi masama na tayo ay... Pero iwasan natin. Hmm. Iwasan natin ito. Iwasan natin na bumili ng pagkain, pumunta ng lugar, gumawa ng bagay para sa ibang tao. Ah, maraming ganyan. Hindi ka magiging masaya kung ikaw ay kakain ng pagkain para ipost mo sa Facebook as at makita ng mga tao. Dahil ang hangarin mo ay yung mga tao. Ah, para makita nila. Ikaw ay nagsada ka, i-post mo para sa mga tao. Hindi ka magiging masaya. Ikaw ay bumisita sa magulang mo, i-post mo para sa mga tao. Wallahi, wala itong halaga at wala itong at na kasiyahan sa tao anong kasiyahan sa tao. Ha, subhanallah. Pupunta ka sa isang lugar, magandang lugar, pero ang hangari mo, ipopost mo para makita ng tao. Subhanallah. Hindi ka magiging masaya sa ganung pamamaraan, kundi gawin mo ito dahil gusto mo at ay itong bagay na ito ay kinalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung halal, ang mahalaga, ito ay gusto mo na bagay. Ha? So yan ang isa sa mga maipapayo natin na dapat natin baguhin sa ating mga sarili na ang unang pinapayuhan ko siyempre dito ang aking sarili. Ang aking sarili. At syempre kapag tayo nagbibigay ng mga payo, ito ay mula sa experience ng isang tao at ang kanyang pinakamalaking pinapayuhan dito ay ang kanyang sarili. Ang kanyang sarili. Subhanallah. Nawa, tulungan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at kati tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga mabuting gawa ako muli ay nagpapasalamat uh, sa inyong uh, pagsubaybay at uh, sa lahat ng bumati sa inyo ng Assalamualaikum. Wa salam. wa rahmatullahi wa barakatuh.